Ito kaya ram ilalagay dyan para maging 80. Kasi 4 lang yun nandito, stock na. Iho pa. Hindi na nagawa ng laptop mo. Parang cellphone lang. Hindi ko ng makina niyan. Maliliit lang yung first na ganun. Maliit lang yung laman yan. Ayan na. Mahirap, hinangan niya. Ako. Okay mo. Pwede dinala. Ay, no? Di bali sir, once that po siya, tatanggalin ko po yung 4 gig, lalagay ko po tong 8. Ah, sige. Okay. Kanina naman ako. Sa'yo yan. Kasi 4 gig lang yan eh. Ito yung 8. Basta baga kaya RAM, grade. Nag-grade natin siya ng 8 gig. Kasama po kasi yung sa Ay, binili. tapos pag may gustong bumili rin, bibinta ko rin sa buli ko. Pwede. Bilis hindi marunong. Bilis na. Kasi ano na to eh, 4 gig to eh. Okay. Pero ang bibigyan na lang kita ng ano nito. Meron ako. Yung CD burner. Kasi lahat ng PC pa lang ngayon, wala na palang ano no? Hindi na pala uso ngayon yung mga CD-ROM. Ayan, Ito wala. Bibigyan na lang kita ng ganito. siya din doon. Hindi. Ano siya? USB. Ano yun? Magkano yung ganun, kuya, pag bibili mo dito, yung CD-ROM? Nasa 900 po yan. 900. Plus. Kasi yung bili namin doon 2,000, yung isa binigay ko kay Balita. Binamigay ko lang. Guys, nila ba? Pero kasi ako noon 6.